News that is true. Public service that is sincere. Commentary that is fair. And entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad mamalingling, mangin, Paborito. mayombo, Paborito. pantal, Paborito. poblasyon weste, Paborito. Tanjat Paguchiko, Paborito. aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Edmo Barak, yaagaw na Miyerkules Pangasinan, Dagupan. Wadyalaso, Saray Balitan Matua. SBM sa Kabusol na Saray MBTF managbalitay tila tan fake news. SBM Saray Balitan Matua. Ya ipasabihin na sa lawas yun kaaro say kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kaantabay tayo technical side si Mr. END Engineer Nixon Dakal. Petsa 27 latatang tanagagik at bulan na Mayo taon 2026. Nabuas Manaya Petsa 28 Pakabat at Saray taga Barangay Basing, Barangay Mancuro, Barangay Dulag tan Barangay Balugo. Nabuas alas 9 na kabuasan so pakagawa na sa may Misa de Gracia. Ay butang na sa Jesus the Nazarene Parish ditan at Bali na Manawag alas 9 kabuasan. Siyempre sa man Misa ditan si Father Jaime Quinto Hagyo lilingwanan tan, marka nyo'd kalendaryo. Kanya noong biyahe kay Manawag na buwas, masakbay kila, alas 9 man sumisa. Happy Idil Ed al-Adha Manaya at saray agagitayuran Muslim yawadyanatan at luyag na Pangasinan, syudad na Dagupan. Ay may tatawagan dan Feast of Sacrifice. One of the two most important holidays at Islamic calendar. Kanyan, it's a holiday today.
Jad Senado, siyempre holiday damot. Tanggap po yung loob. Adamin niya may tawag to ay government offices, agauntan, government institutions. Pero ang puta-putang lalamod so agawa karuman singa bangayan. Yan ang tawag natin diyan, bangayan sa loob ng Senado na among the members of the Senate, yung mga senador. May nag-walk out pa. Walay nan walk out at atang tanagagik. Nag-walk out po yung mga nasa minority. Ang sabi nila, nagkakaisa para sa integridad ng Senado at atang tanagagik. Ano nga bang dahilan? Bakit nag-walk out? Nag-walk out yung mga nasa minority na mga senator at atang tanagagik. Nag-walk out po sila kasi meron pong proposal, meron pong inilatag sa plenary na yung amay makabuto ramay angga po yung Senado. Say proposal is something like tawag to ay nang propose ila iraatatin tanagagi sa kaya measure ruling no panon ton na accommodate may anggapod Senado absent irad Senado si Senador Roland De La Rosa Bato de La Rosa agauntan natatin tanagagi Ronald Bato de La Rosa agauntan at pianuntan at he can also exercise his right as member of the Senate in participating at saray tukaman irtanya pantutungtungan ng Senado considering the fact that he's out of the Senate, physically absent the Senado, so he expresses he expresses his intention at atin tanagagik participate through video call balad. Pero kapasnok si Senator Erwin Tulfo sa kwanto they are in a hurry because of news reports that probably 2 of our colleagues might land in jail this weekend para makabuto po kung sino man yung makukulong dahil sa announcement ng ombudsman dahil mailalabas na po ang warrant ng ilan sa mga kasamahan natin. And indeed, wala tanya statement to ng si Senator Erwin Tulfo yakwanto jay at balita atatang tanagagik kasi wala may motion in presenta at plenary at Senado that would allow senators to vote via teleconference for justifiable reasons, directly suggesting the urgency was connected to news reports that 2 senators may be jailed and as early as the weekend following the ombudsman's announcement of forthcoming warrants. Kasi sa ombudsman, si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remolla, sa kwanto atatang tanagagik, he confirmed that approximately 9 to 10 senators are currently under investigation by his office, with at least 3 to 4 more set to face charges beyond Senator Jingo Estrada, Senator Joel Villanueva, and Senator Rodante Marcoleta. Iaara atatang tanagagik have been publicly identified as facing plunder and related charges. Sa ikwanto ng Ombudsman Remulla, meron pa kaming mga pinag-aaralan na mabibigat na kaso, hindi kasi madaling maglatag ng kaso. Tandaan nyo yan, kwanto. Pagka ang kalaban mo maraming pera, tapos may kapangyarihan at matagal na nandyan, hindi madali, kwanto.
pinabulaanan pa ng naturang ombudsman na sinisingle out. Hindi nga ba? Tanong, hindi nga ba, Mr. Ombudsman? O hindi ro sinisingle out yung mga senators from any political bloc, particular political bloc, that saying that his mandate covers everyone regardless of political affiliation. Sa ikwanto at atong tanagagik ang trabaho ng ombudsman, lahat, wala kaming atrasan kahit sino pa. So, pero ang tanong nila, Mr. Ombudsman, true? Really? Ang ganda naman ng timing. Ang ganda daw ng timing. Kanya sa ikwanto ng Senator Erwin Tulfo, Madam President, kwanto, my question is, why are we in such a hurry? Why is the majority in a hurry to tackle this motion and divide the House? Is it because they are in a hurry because of news reports that probably 2 of our colleagues might land in jail this weekend? Is that the reason why they have to have this inserted in Section 41, Paragraph C? Para makabuto po kung sino man yung makukulong dahil sa announcement ng Ombudsman na may mailalabas na pong warrant ng ilan sa mga kasamahan natin. Kwanto? Pero sa ginawa ng Senate President Alan Peter Cayetano, yield to my position to, makapan participate at discussion, the Senado at ating tanagagi kanyang sign preside, si Madam President Loren Ligarda. So, sa ikwanto balad ng Senator Senate President Alan Peter Cayetano, in declaratory, you're of order. You're out of order. Kwanto at kinan Senator Erwin Tulfo. Sa ikwanto at ating tanagagi, we take offense that bibigyan niya ng ganyang kulay. It is just like a saying, are you afraid if we have the hearing on the blue ribbon on flood control, mababanggit ka rin? Are you afraid if we have the hearing on the blue ribbon flood control, mababanggit ka rin? You do not make that kind of statement here in the Senate because you assume good faith from everyone. Kwanto, si Katutan, si Imbaga to, pero ang tagawa, non-walk out, iraraya, yakabyangan na minority at ating tanagagik, pigararan non-walk out. Pati sa ibabagadan manokdan may itutulak dan magmaliw ya Senate President, ya posibleng unsalat at kin ng Senate President Alan Peter Cayetano, si Gatchalian, gauntan. Tapos sabi nila si Gatchalian may partiality, nararapat na maging Pangulo ng Senado. Speaking of partiality, impartiality, wali bali-balin imbaga ng Senate President Alan Peter Cayetano, tungtungan tipa, dengalan tipa, ay imaimbaga to at ating tanagagig at arapan nasara mismon kabyangan na minority. Na kapag ka nag-take over etong majority na to, ay i-dismiss po ang impeachment. I-delay ang impeachment. Magiging partial ang impeachment. Kailan po niyo ako narinig na sinabi ko yung dating majority o minority ngayon? Pagka kayo ang majority, siguradong ma-impeach, siguradong guilty si Vice President Sara. Wala po. Kasi nirerespeto ko politika niyo. Pero once na mag-oath kayo, naniniwala ko, impartial na kayo. Mahirap maniwala. Mahirap sa mga statements nyo tungkol sa Vice President. Mahirap maniwala na kayo'y magiging impartial. Di ko nilalahat. Ilan lang po sa inyo. But I recognize it's the same for us. Nahihirapan kayo maniwala na yung ilan sa amin na malapit sa Vice President, ako personally, malapit ako sa dating Pangulo. Hindi po ako malapit sa Vice President. Pero kung ako'y maniniwala na kayo'y pwedeng maging impartial, why can't you give us the benefit of the doubt that we can also be impartial? Even Senator Padilla,
who's very close to the Vice President na ang dami ng Apultot la dita na tatong tanagagik, Oh. Kayan secondary tutu liknaan nasari tutu at ating tanagagik. At sa tanso sinusulong po nilang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Magiging impartial kaya lahat sila sa paghusga doon sa mga ebidensyang ipipresenta at sa mga argumentong ipipresenta ng defense na either guilty or not guilty ang pangalawang Pangulo ng Pilipinas? Actually, walay opinion jay at ating tanagagi kaya basat. Yasay kwanto jay. The minority's job in a deliberative body is precisely to be the check on the majority. Through debate, amendments, recorded dissents, and public scrutiny, walking out surrenders that role. The stronger democratic move is usually to stay loose on the record and let voters judge. A walkout tends to be more politically dramatic than legislatively effective. What was the motion? It was procedural on whether an amendment can be introduced on participation remotely. There was no motion yet on the substantive part. So why was the walkout problematic? Uno na una, kwanto yay. A deliberative body only works when members are present to deliberate. Walking out is by definition abandoning that function. Mikadwa, it doesn't actually stop anything. The majority can still proceed and pass measures without them. Pero with all due respect to them, nan-move si former Senate President Tito Sen to nagbigay siya ng motion to cut short yung kanilang session. Ano na ba yung term, the midterm doon Anong ginawa ng majority? So dininig nila yung motion ni Senate, the former Senate President Tito Sen. So nag-adjourn. Nag-adjourn yung Senado kahapon. Okay. So it doesn't actually stop anything. Kaya ng majority, kaya lang with all due respect to the minority, yun ang ginawa ng majority. Okay. Number 3, it can come across as performative or theatrical rather than substantive opposition. Number 4, it sets a precedent that losing a procedural vote is grounds for abandoning the chamber. Ganun na ba yun? Na dahil you lose in a procedural vote is ina-abandon na ninyo yung chamber or chamber? Okay. Number 5, senators are elected to represent constituents. Being absent means those constituents have no voice at the table. And number 6, it can escalate tensions rather than resolve disputes. So still, despite that, the majority agreed to the motion of the minority and did not insist on voting. Kayang-kaya na ng majority even without the minority. Kasi 13 or let's say 12 against 11. So panalo pa rin. They can do it. Even in the absence of the minority. Kasi wala rin. 11 sila, 12 yung majority. O hindi na mabibilang si hindi natin pwedeng ibilang pa si Senador Bato kasi wala siya. Physically absent. Panalo pa rin. But, sabi nga natin, the majority agreed to the motion of the minority and did not insist on voting. You see, from their words, from their actions na lang, lalo na nitong minority din, mababasa na ninyo kung ano ang kanila mga desisyon. Si Senador Risa Ontiveros na lang.
openly nagsasalita siya against the Vice President. And would you think na pagdating ng impeachment proceeding, she will be impartial? Questionable. Agaon ta natateng tanagagi. Questionable. So, saylik na nasarit utuo. The Vice President, say Vice President tayong Pilipinas, inbuto na majority nasari Pilipino. Majority nasari Pilipino. And therefore, secondary to do not take that right away from us. Agyu kalon si kamitan niya kanutugan. Do not take that right. Close and open quotation at ating tanagagi gauntan. Do not take that right away from us. That is our right of suffrage na nasa Constitution po yan. Huwag niyong alisin sa amin. Huwag na kayo ang mag-decide sa fate ng pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Let the people decide. Agauntan. SBM, sari balitan mo to. Suntuloy, kabusol na sari MBTF manaya. Managbalitay tilat ng fake news. Suntuloy, kaya rin ni nasari pakabatan pa imano malalapunid sari manangantabay. Ang puta-putang Iran balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung... Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Beat the burning heat of summer this 2026. Tara nang magpalamig sa Ice Cream House Coffee. Ice Cream House Coffee, ang solusyon sa mainit na panahon. Try their Gold Delight Ice Cream. Masarap na pizza pasta.
at malasang kape. Ice Cream House Coffee, matatagpuan sa Burgos Street, harap ng St. John's Cathedral. Kaya tara na kapaborito sa Ice Cream House Coffee. Also available, wholesale price for retailers. Let's beat the summer heat at Ice Cream House Coffee. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Tatak ng tapat, kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapat, ang tunay. Tatak ng tapat, Ginebra. Drink responsibly. Sa panahon ngayon, kailangan ng tatak ng tapang. Never say die. Paalala ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Asinggan, Paborito. Palunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito. San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito. Santa Maria, Paborito. Tanjad tayo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Oh, oh, oh. Pangasinan, sigaw ng gogo. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Summer ang saya. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Kaulo, Cantabayo, Saylawas, Caro, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes, BM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM
SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM, Sari Balitan Matwa. Sa kabusol na Sari MBTF, managbalita tilatan fake news. So, untuloy at ating tanagagig, wala tilad mikadwan tekap, sa Liknay, Binmalay. Alas 9:36 lah. Hello and good morning kay Sir Maxi Solis, kay Madam Emma Alipio ng Barangay Basing, Pangulo ng Senior Citizen. Good morning, Madam. At siyempre sa mga single ladies na rin, si Nana Bihing, Nana Kunching, Nana Perla, tan si Kagawad Esperanza. Ulitan ko, may nabuwas Masari miyembro na Jesus of Nazarene Parish, Barangay Dulag, Amangkuro, Balugot and Basing, nabuwas may misa di Gracia. Alas 9, di man at bali na Manawag. Magsimbaan Our Lady of Manawag. Holiday ngayon perfect for a dinner date mamaya. Diyan po sa may Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Bukas po sila ng alas 4 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. Open din po sila for lunch reservations. Just inform them ahead of time. So if you're looking for a delectable yet budget-friendly treat, Mars Restaurant will satisfy your cravings. For melt in your mouth, body back and baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks like ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip loin steaks, savory bangos a la pobre jam-pack with aromatic garlic bits, ultimate Pinoy pulutan like their signature mix or beef innards, sisig, chicharon bulaklak, and chicken supernova, bulalo, sinigang. Meron din po sila niyan to comfort you. For light meals, try the rich aligi pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta, satisfying chicken teriyaki wrap, and New York strip wraps. Okay, so Mars Restaurant, perfect for satisfying dates or late night cravings. Come and visit also their Mars Express sa Nagilain, Binmalay for short orders any time of the day with halo-halo to beat the heat. Nathan, Jadlik na Binmalya tatin tanagagig, wala may aringal dan reaksyon, manalapod sa local chief executive na bali na Binmalay. Wala ra may punto siya pinuntusan na sa Liknay Binmalya tatin tanagagig. Manuna, wala man suni balikas na sa local chief executive na bali na Binmalay na tignan na lang nila kung ano ang maitutulong nila. Kasi sa isang press con yata, natanong si Mayor patungkol sa problema sa basura, kung ano ang kanyang masasabi sa mga quote-unquote na sinasabi nilang bashers. So, ang isa sa mga nabanggit na salita ng local chief executive is tignan nila kung ano ang maitutulong nila. Ngayon, sa tapot na natin, wala man. So, there was one time, bitlati jata ating tanagagik, that even the former mayor has given his thoughts at sa may paano ito'y solusyon
ya gawon na sa bali na binmalay at sa tay basura. At yan anong sangkanong nung mabata-batar at sari daladalan. Di mana may dadalanan ko wabani rami basura. Agni masyado na siguro kanya agdanilaan yan to. Natatong talagagik at wala man nung nanunutan nyo, there was even a suggestion coming from the former mayor, si former Mayor Sammy Rosario, that he was even suggesting na magpasa ng may tawag doon may term, kulang-ulang na guyur at dilag to, supplemental budget yon aguyur konsensya, mangipasa na supplemental budget to be approved of course by the members of the council Sangguniang Bayan. Tapyan wala susamay pundo ya nausar at panresolbad sa tay problema at basura. No man bilang at kaukulang so gasolina. Then walay usaran ya parat krudo agontan. Tawalamat ire equipment na say bali na binmali. Nagkalalo lamay balbalag ya balon purchase ya truck agontan. Ya sikatute usaran dan panhahakot na sari basura. Yaawitan at sa may sanitary landfill. Now, if that is the very purpose na sama niya truck, agauntan na tatong tanagagig. So, sa isa kining suggestion, at ukso yan, imanso MRF, ditan at barangay Tumbor, nagak nalilingo at tatong tanagagig, agauntan. Tapian dyan aratan niya basura, watan at sari MRF at barbarangay o din watan at sari gilig-gilig na dalan, di man na ipundo. And then from there, maminsahanan so pandukduk na sa may truck na sa LGU Binmalay, pandukduk da, yaawitan at sa may sanitary landfill ditan at Pampanga o dino ditanay at Zambales, agaw tanatatong tanagagig. So there was an intention impalik na dami intention that to help at ating tanagagig. Kung ano ang maitutulong nila. Another thing, I think nung nagkaroon yata ng parang consultation with the Fisher Folks on the implementation of may cleaning of the river system na sa ilog ditan at bali na binmalay, wala amoy nan suggest. He offered his thoughts on the paano to gawin solution to may gawin na sa LGU tapyan januntan at agmat masyadong apektado. Agmat masyadong apektado, so may pan-aanapan day panbilay. Most especially, may marginalized fisher folks na nagmi-maintain po ng tawag nito, nagmi-maintain ng may Skylab, pasabing, agauntan na tatang tanagagig, kalamor si katutan mo labat so pakakalmo anday pananap day panbilay, pakakalmo anday panbilay, dagaon tanatatong tanagagik. So, for these people, not to be totally affected, sa tanya kampanya, inilunsa ng local LGU, ng LGU sa bayan ng Binmali, agaon tanatatong tanagagik. So, there was a person who stood for them, nagsalita, and he even, I believe he even may mga inilatag siya, kung hindi ako nagkakamali, mga suggestions ba? To resolve the issue na walang masasaktan, walang mawawalan ng hanap buhay, agaon tanatatang tanagagig. So there were people who expressed their intentions to help. Pero ano po ang sagot? Ito ang tanong po nila sa local chief executive. Ano po ang sagot po ninyo? Doon sa video na pinakita na na-publish sa isang online, yung Country Mill Online, kontila, ibagatila tatin tanagagig, nandun yung video. Ano yung mga tinuran po ninyong mga salita?
ang sabi ng mga tao sa bayan ng Binmali, sa lignaan datatang Tanagagik, ano po yung mga binitawan po ninyong salita? Ang reaksyon niyo po doon sa tao na tumayo para sa kapakanan naman ng mga mangingisda, especially the marginalized fisher folks sa bayan ng Binmali. O, ano yung mga words? Ito po, kinote po nila. Akala mo kung magsalita siya, ano siya? No way. So, akala mo kung magsalita siya, ano siya? No way. Sabi nga nila, ganun ba dapat ang isang local chief executive? Well, you may disagree or agree on matters, but meron po kasi mga ibang leaders, mga local chief executives, na they can say no in a different way, na walang mahu-hurt, na walang mau-open, agauntan. Ito most often than not, marami na akong nakausap ng mga mayors din, they will always listen. They will hear their sides. They will take note of their sides. Pero wala kang maririnig sa kanila na, no way. Akala mo kung sino. No, wala kang maririnig na ganyan ng mga reactions. Yun ang damdamin ng mga taga-Binmali ngayon. Tanong nila. So, you are asking for maitutulong. These people are helping. Oh. So, ang tanong nila is, do you really listen and acknowledge their ideas and suggestions? Do you really listen and acknowledge their ideas and suggestions? Pangalawang punto po nila, doon sa interview na yon, wag na lang yung siraan. May nabanggit po na wag na lang yung siraan. Okay. So una, tumulong na lang sila. Pangalawa is, wag na lang yung siraan. Okay. May tanong po sila ulit. They would like to they express this to me. Nag-express po sila ng kanilang liknaan. Kanilang likna Binmali. Okay. Bakit po kayo, if that would be the case, ayaw nyo ng mga siraan? In other words, in short, agauntan. Ayaw nyo ng mga siraan. Pero ang tanong po nila ngayon sa local chief executive is this: bakit po kayo nagsampa ng kaso o reklamo against the former mayor na wala ring nangyari kasi it was dismissed by the competent courts? Ano daw po ang purpose ninyo sa pagsasampa ng mga kasong yun? Hindi daw ho ba upang siraan lang ang dating mayor? And now, you are speaking about wag nang magsiraan? Yun po ang kanilang pinarating sa atin. Ano ha? Naliknaan damot. Ayaw daw po ninyo ng siraan. Pero ano po yung nangyari? Ano po yung purpose ng pagsasampa ng kasong yun? And it was even timely na isinampa, timely para sa naganap na eleksyon. Si Katumansot Tupot Dalalamat, agauntan na Tatang Tanagagik. So these are questions. These are questions. They would like to be clarified. Ayaw nyo nang siraan. Siraan. Pero bakit daw? Nagsampa kayo ng kaso o reklamo against the former mayor na at the end of the day, wala ring nangyari. It was dismissed by the court, na ibig sabihin, walang katuturan. There's nothing truth about it because it was dismissed, agauntan, by the court. So, yun ang mga liknaan po nila, damdamin po nila sa bayan ng Binmali. So, ayaw nyo ng siraan, pero what was that? Yun po ang tanong nila, ha? Pangatlo, pinangangalagaan yung pundo ng Binmali. Kasi ang pundo ng Binmali ay para sa tao, at nasa tamang pamamahala. Okay.
tamang pamamahala ng pundo. Tanong po nila ulit ngayon sa local chief executive, kumusta po yung housing unit sa barangay Papagayan? If you can remember it right, yung mga housing units na yan, tumayo po yung mga housing units na yan, sabi ng ating mga mamamayan sa bayan ng Binmali, hindi mula sa bulsa ng isang pribadong individual, kundi tumayo yung mga housing units na yan mula sa kaban ng bayan. And when you speak about kaban ng bayan, yan yung taong pera ng taong bayan. Yan yung pera ng taong bayan na nagbabayad ng buwis. So if you're speaking again, Kwanda, of pangangalaga, nasa tamang pangangalaga ang pundo pera ng taong bayan, bakit hindi pa nagagamit, hindi pa naipapamahagi? Ang tanong po nila ulit, bakit hindi pa po naipapamahagi yung mga housing units na yan? Nagiging rotten na po. Parang yung reaction nung isang araw, ang sabi nila is rotten facility. So nagiging rotten facility na po yung housing units na yan, kasi hindi nagagamit. Bakit hindi pa po ninyo ipagamit sa taong bayan? If you are indeed, Konda, sincere in what you are saying, na you are taking good care of the people's money, this is people's money. Are you taking good care of it? This is people's money, Kwanda. Kasi hindi tatayo yung mga housing units na yan kung wala yung pera nang nanggaling sa kaban ng bayan. Kasi ang intensyon ng housing units na yan para sa mga mahihirap na mga kababayan po natin dyan sa bayan ng Binmali, Agontan. So, if you're talking about nasa tamang pamamahala, dapat napapakinabangan na rin yung mga housing units na yan, regardless of who o under whose administration na tumayo po yung mga housing units na yan, because after all, yung mga housing units na yan itinayo po dyan purposely para sa mga walang bahay at tirahan dyan sa bayan ng Binmali. It was not built purposely for the glorification ng isang taong nagpatayo. Hindi ho ba? Yun ang tanong po nila eh. Yung housing units na yan, itinayo para sa mga mahihirap na walang bahay, na walang matirhan. Para pagdating ng mainit na panahon, meron silang masisilungan. Para pagdating ng malalakas na bagyo, lalo na ngayon sinasabi ng Pag-asa, asahan po natin, yung mga malalakas na bagyo, epekto nitong El Nino, na mainit-init talaga yung panahon. May masisilungan po sila. Lalo na yung kanilang mga bahay is made of yung mga pinagtagpi-tagping mga plywood, pinagtagpi-tagping mga iba't ibang size ng yero. Di ba? Na yung mga halos bahay nila, halos yung mga ginamit nila is pinagtahi-tahi lang or gumamit ng lumang mapako lang. Na kapag kaandyan na yung malakas na bagyo, mahangin, Agontan, matutumba yun kasi mahina yung pundasyon. Pero kung andun po sila sa housing unit na yon na pinatayo ng LGU, Local Government Unit ng bayan ng Binmali, because ang perang ginamit dyan ay mula sa kaban ng bayan, and therefore it is a project ng LGU, Agontan. Si Katutay tupot tatatang tanagagig. So, yung unit na yon, yung housing unit na yon, matibay-tibay kumpara sa mga may bahay ng mga mahihirap na pinagtagpi-tagpi. Why? Kasi
sementado. Agauntan, walay tarong to. Bali-bali may bubong to. O, wala na bintana to. Para harangin yung ulan, na malakas na ulan na papasok sa kanila. Aliwan siya sa may may bintana na sa may bilay. Anto isa kubda. Kortina. Agauntan, maslak kortina. Will that defend them against yung raging rain? Agauntan na tatang tanagagi. So, kung totoo, kung totoo na pinangangalagaan natin yung pera ng taong bayan, this is pera ng taong bayan, yung housing unit na yan. Bakit andyan pa rin, untouched pa rin siya, hindi pa rin po siya pinitirhan ng mga tao na supposed to be andyan? It's been a long while. How many years na pong dumaan? Magpa 5 years na. Andyan pa rin. Hindi pa rin po tinitirhan. Diba sa kondaman sa abong, no agmo-abungan, maganon na bulok, maganon na dural, nabagbag, singa, you see? So, kailan? Kailan daw po? Kailan daw po? So, 3 words, magtulungan na lang, huwag magsiraan, pangalagaan, ayusin ang yung pundo ng binmalay nasa tamang pamamahala. So doon sa magtulungan, may gustong tumulong, pero there is a refusal. Doon sa pangalawa, huwag magsiraan, pero ano yung nangyaring pagsasampa ng reklamo o kaso? Pangatlo, nasa tamang pamamahala ang kaban ng bayan. So, bakit? Anong hindi pa magamit yung housing unit sa barangay Papagayan? So, yun po yung mga questions sa Liknaay Binmalay. SBM, Saray Balitan Matwa. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Akalo pakantabay lalangula. Pero magano, basan ko ni Ray ay suken. Walay sa kaya mensahe jay from Mr. Baldo Sales. Kaya pala natalo si Mayor Rosario dyan sa Binmalay. Sa dami ng kaso, dismiss naman lahat. Idol, yan ba yung walang siraan? Tanong nyo po sa kanila. Sa Magtarelingkor, Lawas yun karo, kapaborito yun, JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at technical side si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. And by the way, nasabi ko na rin lang na Misa de Gracia po sa Manawag bukas ng mga parishioners ng Jesus Nazarene. Baka ako po hindi makakapag-program po bukas ha. Pero I will be here on Friday ha. Para maghatid ng Saray Balitan Matwa. Antabayan ang susunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Dito lamang sa Pangasinan Music Station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Kabayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig kabayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung
Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. S, B, M. Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes, PM. Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapusan. PM. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress